banat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Eye for an eye po tayo ngayong umaga po na ito at kasama po natin po sa linya ang chairman po ng SINAG, si Engineer Rosendo So. Kamustahin po muna natin at pabatiin po natin na Engineer So, magandang umaga po. Inyo pong pagbati sa ating po mga tagapakinig at taga-subaybay po. Yeah, Mark, magandang umaga sa lahat. Apo. Sir, tuloy na po ako dito dahil may mga paggalaw po ng presyo ng gulay dito po sa mga merkado po natin. May mga ilan po kaming balita nga din meron po yung parang sa talong, for example, ang mahal po ngayon. Yung sili po na labuyo kahapon, ang monitoring po namin, 800, pero dyan po sa may bandang Urdaneta ngayon, nasa 500 po, bumaba po konti. Ano pong epekto po nito? Ano pong nakaka-epekto po dito sa mga paggalaw po, particularly sa presyuhan po ng ating pong mga presyo po ng gulay, Sir Rosendo? Yeah, dapat maintindihan ng taong bayan na akala nila nung typhoon time dapat tumaas ang presyo. Hindi ganoon ang situation. Mm-hmm. Yung situation kasi pagka tinamaan ng bagyo, siyempre i-harvest ng farmers yun. So ibebenta ng mura. Mm-hmm. Opo. So yung time ng typhoon, hindi nagre-react yung presyo dahil lahat nagmamadaling iani at ibenta yung mga pwede pang i-save na tukto, no? Mm-hmm. Pero yung aftermath nun is around 2 weeks, 3 weeks, and to 1 month time. Yun ang lumalabas kasi yung mga tanim mong produkto, yung aanihin mo na expected, nawala dahil dumaan yung bagyo, no? So yun ang situation. So yung recovery niyan, another 30 days yan dahil yung bunga na bulaklak na dapat maging itong prutas maging gulay, no? Mawawala. So yun ang situation. Kaya yung aftermath ng bagyo, yun ang nakukuha natin na situation ngayon. So konti ang harvest ng talong, konti yung mga ang cabbage dati ang farm gate nasa 15 to 20 pesos. Ngayon umakyat yan up to 70 to 80 pesos. So yun ang situation ngayon dahil ang daming damage, no? Kung makita mo dun sa yung sa Benguet, no, yung strawberry, lahat wipe out. No? Yes po, opo. So yun ang situation ngayon, yung aftermath na dumaan yung mga bagyo after that. Ito yung resulta ng pagtaas ng presyo. Opo, so far sa inyo pong siguro pakikipag-dialogo, pakikipag-usap po sa mga nasa gobyerno po, Sir Sendong, on behalf po ng inyo pong samahan sa ating pong sa agrikultura, ano po yung mga nakikita po ninyo na ginagawa naman pong hakbang po ng gobyerno para gawin po na maprotektahan yung kita ng mga magsasaka, yung kita po ng mga nagtatanim habang napapanatili naman po yung abot kaya na presyo po para sa ating mga mamimili? Yeah, ito nga, sumulat tayo sa Senado and Kongreso para at least magkaroon ng malawakan pag-usapan, no? Opo. Kagaya ng ating probinsya at itong Region 1, sinasabi ng DA na may binibigay na pataba, no? Pero chinek natin up to now hindi pa na-deliver. Yung Region 3 for example, na-deliver na mga 500,000 bags sa atin mga magsasaka, no? Pero dito sa ating region, yung 340,000 bags na dapat fertilizer subsidy sa mga magsasaka, hindi pa inaibibigay. Ano po ba yung timeline dito, Sir Sendong? Ano yung timeline po niya pinangako po nila? Dapat June. No? June
July. Agosto na Ngayon, ngayon. nasa August na tayo. Mhm. Ito is kailangan maimbestiga ito para malaman bakit hindi pa naibigay ito, no? Kasi specific yan, yung taniman, yung timing. Mhm. Baka Correct. ibibigay na lang yan September na tapos na yung taniman, no? Mhm. So dapat malaman natin bakit ganun nangyari. And kung hindi, kasi kawawa rin ng ating presidente. Nandiyan yung budget, nandiyan everything. Yes. Tapos ina-announce niya na, may ano kami dyan, may suporta kami sa inyo. Tapos hindi nakarating, di ba? Correct. So ang sasabihin ng taong bayan bolero pala itong presidente natin. Di ba? Tama. Ang problema pa yung Ilocano area ang hindi nabigyan. Mhm. So ito ang mga gusto natin malaman. And of course, yung ilan ba na total budget ng DA ang naibigay na sa ating mga magsasaka. Mhm. Okay. So sa datos po ba ninyo, Sir Sendong, gaano po kalaki ngayon yung lugi po ng lokal na mga magsasaka dahil po sa, nagdaang bagyo and of course yung mababang farm gate price po ngayon kumpara po sa retail price? Yung lugi, no? Yung masabi natin, inani ng April, May, June, July. Nalugi yan kasi ang presyo mababa Yung farm gate price Opo. umabot ng 8 pesos to 10 pesos no? So almost 50 plus bilyones ang nalugi dun sa volume na ani. Almost 6 million to 7 million metric tons yan. So ang laki ang nawala sa ating mga magsasaka dahil nabenta nila sa paluging presyo. Anong amount ang lugi ng mga magsasaka range from 10 to 18 million, 18,000 per hectare. So napakalaki po nito. So ano po yung direktiba dito po? Na yung parang direktang epekto po. For example, doon po naman po sa production po, sa mga production cost po natin po and sa abono, yung pagtaas po ng mga presyo po nito. Dito po sa presyuhan po ng mga pagkain natin sa merkado, Sir Sendong. Of course, hindi maganda yung fluctuating, no? Pero sa situation ng bagyo talaga, wala tayong nakikitang solusyon sa ngayon kasi most of ang tanim natin is nasa labas, no? Hindi ito tunnel ventilated or may greenhouse, no, na naka-secured yung mga taniman. Majority ng taniman natin is nasa labas. So, apektado talaga kung dumaan ng bagyo. Okay. So, isa po ba ito sa dahilan po, Sir Sendong, po, nung patuloy po na pagtaas po ng presyo po minsan ng bigas sa kabila po ng pag-aangkat po natin ng murang bigas po sa ibang bansa? Alam mo, yun din ang isang gusto kong pag-usapan dun sa Senado. Yun ang isang kailangan na pag-usapan. Kasi, Mart, ang international price, no, from $600 per metric tons. Ngayon, nasa $358 per metric tons na lang. Bumaba. Ang laki ng binaba, no? And yung tariff natin na last year from 35%, binaba nila ng 15%. 15. Oh. Nawala yung collection na para sa ating mga magsasaka na almost 16 to 17 bilyones. Okay. No? Kamusta po pala yun? Yung, di ba may pending petition po kayo? Sa ngayon, pinapa-explain ng SC sa Tariff Commission bakit hindi ito na kausap ang mga industry and bakit nagdesisyon sila na ibaba yung tariff. Kasi at that time is ang NEDA, no, ang
nag-decide na ibaba yung taripa. Ang explanation namin, hindi nakatulong yung pagbaba ng tariff at that time dun sa pagbaba ng presyo. Noong nag-set lang ng DA ng MSRP, bago bumaba yung presyo, sana ganun na lang, nag-set na lang ng MSRP, hindi na binaba yung taripa na yung collection mawala sa ating mga magsasaka. Kasi last year, kung hindi binaba yung taripa, etong taon na ito, may additional 16 bilyones tayo na naibigay sa magsasaka. Sayang. In terms of cost or anything that can help our farmers. Sa tingin nyo po, ito po is talagang yung ganitong usapin po, Sir Sendong, ay it has a direct impact po sa lokal na magsasaka po natin. Lalong-lalo na yung usapin po ng taripa sa imported rice po. Yeah, itong explain natin, Mark, no? Yung collection kasi ng tariff, yun ay mabibigay sa RCEP. Yung RCEP, yung Rice Tarification Law, nakalagay doon, yung pera na yun, bibigay dapat sa magsasaka yun. Opo. So yung planting ng inputs ng mga magsasaka, bababa yung cost of production. So kung bababa yung cost of production, pwede nilang ibaba konti yung palay, na in which hindi sila malugi, at bababa yung presyo ng bigas. Na in which hindi ito naibigay. So kung binaba mo yung presyo ng palay, hindi mo naibigay yung dapat na mapunta sa kanila, malulugi yung magsasaka. Tama. Di ba? In which ang argument natin sa kanila is yung ini-import nito is majority is nasa 5% broken, na ang bumibili yung may kaya. Yung majority na 80% na production natin, yun ang nabibili ng masa. Tsaka mga middle class, di ba? Yeah. So bakit natin pinoproteksyonan yung importation na kaya naman bilihin ng mga nasa restaurant, Correct. yung pupunta sa yung market na yun. Bakit natin pinoproteksyonan kaysa yung mga 80% ng ating mga magsasaka? Correct. Diba? So, ang huling meeting namin with ang NEDA naging department na, no? Ngayon, ang tawag yata lang ngayon, no? Ang ano doon is department na kayo, pero ano bang tulong na ibigay sa atin mga magsasaka? Kasi yung presentation na pinakita sa atin, nakita natin na hindi talaga nakakatulong. Hindi talaga nakakatulong yung explanation sa atin na presidente. Hindi talaga nakatulong dun sa acceptance dun sa mga magsasaka. And sabi namin, kasi kung yung present ninyo sa ating Pangulo ay mali, i-announce ng presidente yan. Siyang Sasabihin papahama. ng taong bayan, pinobola tayo ng presidente. Correct. Isa lang sabi namin, yung 20 pesos, sinabi dun sa SONA na, may 100 plus billion tayo sa magsasaka, kaya yung presyo ng bigas, 20 pesos. Di ba? Correct. Yun ang na-interpret ng mga tao doon sa announcement ng presidente. Yes, Pero wala naman tayong 100 plus billion para maging 20 pesos na bigas. Yung 20 pesos na bigas is subsidized ng gobyerno. Bumibili ng palay at 25, 26 noon, at nagiling ito, ang puunan ng NFA is 40 pesos at binenta ng 20 pesos. Nalugi yung gobyerno ng 20 pesos.
para may bigay yung 20 pesos na bigas. Okay, parang ang basa ko dito, Sir Sendo, parang yung mga ilang member ng economic team ng Pangulo, parang pinapahamak mismo ang Pangulo dito sa mga ginagawa nilang ano na ito. Mark, kung pumunta ka sa palengke, may nabibili ka bang 20 pesos na bigas? Exactly, wala. Mm-mm. Wala. So correct. ang taong bayan, ang sinasabi, itong ating presidente, bolero. Correct. Yeah. Di ba? Mhm. Ngayon, yung pataba, hindi na ibigay sa magsasaka. Sasabihin ng mga magsasaka, puro Pangako. salita lang. Yes. Walang Mhm. tulong na nakakarating sa ating gobyerno. Pero nandiyan naman yung pera. Mhm. Okay. So dapat malaman ng taong bayan. Sino ba ang mga ito na nagsasabotahe sa ating presidente? Mhm. Okay. Pero i-take ko lang, correct me if I'm wrong, sa take ninyo, sir, doon po sa rice tarification law. Kasi doon sa explanation ninyo, maganda pala ang ano po nito, plano po, objective ng rice tarification law. Kasi mapupunta po sa magsasaka po yung malilikom po dito, Sir Sendong. Yes, oo. Kagaya ngayon, yung 6 billion na inallocate sa rice farmers, no? Mhm. Yung seeds. So may libre silang seeds na natatanggap. Mhm. Di ba? May libre silang seeds na tatanggap na worth 6 billion. Mhm. Kasi Na hindi na sila bibili ng seeds. Mhm. Di ba? May may farm equipment sila na worth 9 billion Mhm. Yeah. na naibibigay sa ating mga magsasaka. So, yung wala yung rice tarification, wala mga yan. Mhm. Kasi yung mga ibang Dati kasi, ang Opo. nangyayari, ini-import ng NFA, sinasubsidize ng government, Mhm. binabayaran ng DOF, at the expense of our farmers. Mhm. Yeah. Kasi, ini-import yan, walang taripa, no? Mhm. Binebenta sa merkado na palugi, na dapat susundan ng magsasaka yung palugi na presyo. Ngayon, itong rice tarification, pag mag-angkat ka sa Vietnam, Thailand, babayaran mo yung taripa. Mhm. Tama. So, to protect the farmers. Kasi ang sabi ng WTO, Pilipinas, hindi ka nakakalaban. Mhm. Bibigyan ka namin ng 35% na protection Mhm. sa taripa para makakalaban ka. Di ba? Mhm. So, But we yung lower our 35 guards. Yung 35% na taripa na in-import ng importer, Mhm. ibibigay natin yung collection sa ating mga magsasaka. Yun dapat. Mhm. Di ba? So, yun ang Yung konsepto, kailangan no? natin. Mhm. Sinasabi ng WTO, yung World Trade Organization, ito yung protection nyo. Ang problema, binaba ng NEDA from 35 to Yun 15%. nga, we lower our guards. Parang ibang take nila dito. Ay, nako po. Na in which, hindi naman nakatulong dun sa pagbaba ng presyo. Mhm. So nung huling na meeting namin with NEDA and DA, sabi namin, alam nyo, nagpipresenta kayo para sa atin magsasaka. Parang binobolo natin yung presidente Mhm. na in the end, mapapasama sa atin na gobyerno, di ba? Correct. Pero yung intention, maganda sana. Mhm. Tama. Okay. Sir Sendong, dito po sa ano po, kasi you mentioned na inaakyat nyo po ito ngayon ng usapin po at pag-imbestiga kung ano man po yung gustong imbestigahan po in terms of agricultural sector po sa Senado. Kamusta po ngayon? Ano po yung lagay po ngayon dito sa how Senator Kiko Pangilinan, sa chairman po ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, regarding po dito po sa mga panawagan at concern po ninyo na in-elevate po dito sa Senate? Yeah,
of course, dapat pag-usapan yung tamang budget sa ating Department of Agriculture. Isang sinasabi natin, ang pinipilit nila yung NFA ipasok ulit dun sa rice tarification law. I-amend na yung power ibigay ulit sa NFA. Medyo kontra kami doon dahil isa, baka naman yung pondo ng para sa tariff collection, yung collection ng taripa, baka ibigay pa sa NFA, no? In Opo. which hindi yun ang direction. Dapat yung collection ng tariff ay ibigay sa magsasaka, hindi sa NFA, no? And yun ang isang tinututukan natin. Kasi bakit natin ibibigay yung collection ng tariff sa NFA na dapat kumuha sa national budget, no? Sa GAA sila ang dapat mag-request kung anong kailangan para at least um-increase yung budget nila, hindi yung galing sa rice tarification, no? Opo. So far, ano po bang take dito ni Senator Kiko? Nakapag-usap na po ba kayo? Nasa na po ba itong ano po na ito? Itong punto na po itong usapin po na ito sa Senado? Yeah, binigay natin yung etong mga idea natin para at least mapag-usapan, no? Okay. And ito sa tingin natin will help the agri sector. Ang tingin natin kung mag-increase sila ng budget, yung regular budget sila mag-increase. And yung sa NFA, huwag silang kumuha dun sa rice tarification Okay. law na budget. Opo. Panghuli na lamang po, Sir Sendong, sa inyo pong pananaw po, papaano po masusolusyonan ito yung paulit-ulit po na cycle po ng mataas na presyo tuwing lean months po dito sa ating bansa? Kailangan may ano tayo, may greenhouse, no? Isa yan. Kung yung sa gulay. Sa rice kasi kailangan lumawak yung irigasyon natin. Para doon sa panahon ng walang bagyo, doon tayo magtatanim, di ba? So yun ang isang kasi ang palay kasi pwede mong store ng up to 1 year. Kung hindi mong giniling yan as linagay mo as may haspa yung palay mismo, pwede yan i-store up to 1 year. At umaalsa yan, sumasarap pa yan, no? Kung tama ang pag-store mo dun sa mga produkto ng palay, kaya mong i-prolong. Yung ibang country nag-stock up to 1.5 year, no? 2 years pa. Yeah. So, bakit na dito sa ating bansa hindi pwede? So, kaya yan kung tama yung area ng irrigation natin na pwedeng mag-store, no? Ibig sabihin, ang panahon na pagtanim natin is yung walang bagyo, no? January, ang ani natin, ibig sabihin, nag-aani tayo ng tamang panahon at January, February, March, no? Yung time na hindi tayo nag-produce kagaya majority. Kunyari, yung irrigation natin sample lang, no? Yung 1 hectare naging 100 hectare. So yung area na yun di mas malawak. So yung stocks na produce na yun, pwede mong store ng isang taon na yung time na tag-ulan. Ayun. So, talagang ano po, strategic po talaga, Sir Sendong, yung sinasabi po ninyo. Hindi bara-bara. Yes, oo. Kailangan ayusin talaga kung gusto natin ma-achieve yung food security natin. Kaya, with your good idea, Sir Sendong, sana kayo na lang pong mamuno dito sa agriculture department natin. Mark, sir? Marami tayong ginagawa, no? Hindi natin, sinabi natin sa kanila yan.
tutulong na lang tayo. Of course, kailangan yung boses ng magsasaka makakarating kasi mas importante yung government na iparating natin yung daing, no, kaysa kasi kung walang vocally na magsasalita, walang mangyayari, di ba? Tama. Hindi nila papakinggan yan. Agree. So dapat may rating sa atin na national government, yung daing ng magsasaka. Yun ang gusto kong iparating. Engineer Rosendo So, Chairman po ng SINAG. Maraming salamat po, sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Thank you po. Alas 7:01 po ang oras po.